What's up mga katapa? Welcome sa aming YouTube channel. Panibagong araw na segment na gagawin. What's up mga katapa? Welcome sa aming YouTube channel. Panibagong araw na gagawin namin para sa What's up mga katapa? Welcome sa aming YouTube channel. Panibagong segment na gagawin namin para sa araw na ito. Special treat namin sa inyo. Happy Valentine's sa ating lahat! Kami ang Team Katapa. Katapa. Uswag nga dihadagami nga amon bungto. Aadi matatadan ang mga tawo nga magsiseryoso haymo. So ani ni katamis nga binagol, itahan una. Nabalyuan ng kasakit na ikaw bumaya. Waray ka man lang magsiring nga nadiri ka na haakon. Diri ko na taging pipirit, tanakon, kalugaringon. Binagol ang dagami. Mabalik kagod, pakatilaw kangani. Ang gugma or alagi din in merkado. Mauurog ka kung hain ka mapakadto. Pero dilain ng mga paninda na imo makikitaan. Pero sa gudla, aging kakaruyag, hani mo dughan. Merkado ang dagami. Presko nga tanan ang mga baligya didi. Kung puros lapasagit, ininimo ginaabat ha iya. Kailangan mong bumuliw ba si diri na magiya. Kalimtian nga tanan nga ayaw na pagpinamroblema. Ikaw las logi kung ma-hospital ka. Rural Health Unit ang dagami. Palimpyo ngan maupay ang serbisyo. Mabot man ang takna nga magkalagas kita. Ang atong gugma, diri magpapapas ngan mawawara. Ikaw nga nako, basta ha, kadayunan. Higugmaon ko ikaw hangtod hakaluyo inin kalibutan. Dagami Memorial Garden. Atubangan inin simbahan, igsasaad ko ha imo. Ikaw lang nag-uusahan, ikakaupod ko. Hakalipay ngan kasakit magpapabilin kita nga madigon. Ultong kuan adlaw, umatubang kita, haaton makagarahom.